Good morning guys! Andito po ako ngayon sa bahay. Nag-a-assemble ng computer desk na nabili ko po sa Shopee. And then I came across with this screw. Oops! Screws. So ang tawag natin dito is, okay, sorry. It's blur. Ayan, ganyan. So ang tawag natin dito is Camlux nuts. So ngayon po, tuturuan ko po kayo kung paano natin ito ikabit. Lalo na yung mga mothers at home na sila din yung gumagawa ng pag-assemble ng kanilang cabinets or at iba pang gamit sa bahay. So yung ito, ilalagay natin doon sa maliit na butas. Okay, it's blur. Sorry. Okay. Dito natin siya ilagay. Okay. As you can see that there is a big hole there. At saka ayan, doon natin ilalagay yung isang pares ng Camlux. Okay. So be sure lang guys na hindi siya shaky. Yung screw na ilalagay mo doon. Okay, ayan na. Okay, andito po guys, ilalagay natin doon sa sabi kong butas. Ayan, at saka yung partner. Be sure po na itong open na to ay nasa taas. Okay. Sorry, blur kasi. Ayan. Ilagay natin yung paganyan. Ayan. Sorry, madumi yung kuko kasi kakatapos ko lang mananim. Okay. Ayan guys, ita-tight in lang natin siya. Okay. Tsaka ito na yung cabinet natin. Hindi inaalog-alog. I mean, yung mesa na ikinabit natin. Okay, thank you guys for watching. Sana may natutunan kayo sa araw na ito.